Sabi ko sa'yo, practice ka, ano eh, angge. Picture tayo. Picture tayo dito. Dito sa malakas na ano, taas. Dito. Sama ka din, kuya! Kunwari, maano na tayo, malalim na kunwari. Teka. Picture! Wala kayo ako. Picture din. Picture. Ako solo. Solo si Kuya. Hindi, ang Okay. dami niya. Dito sa malakas, ito. Okay.